ang pagkabulok ng ngipin ay siyang pangunahing dahilan ng pananakit, pamamaga at pangingilo nito. Ang pagkabulok ng ngipin ay dahilan ng mga bakterya sa bibig na nabubuhay sa mga tira-tirang pagkain na hindi maalis sa ngipin at sa gilagid. Nakagagawa ang mga bakteryang ito ng asido na maaring makasira ng ngipin. Kapag naabot na ng sira ang ubod ng ngipin, yan na ang panahon na pahihirapan ka ng matinding sakit. Marami ang mga gamot na maari mong inumin na mabibili sa pharmacy na tiyak na makapagbibigay sa'yo ng kaginhawaan o panandali ang mawawala ang sakit, ngunit meron din mga alternatibo at natural na gamot na maari mong inumin. Narito ang mga halamang gamot sa pananakit ng ngipin at paano ito gamitin. Una, Herbabuena. Ang katas ng dahon ng Herbabuena ay maaaring ipatak sa maliit na piraso ng bulak bago isiksik sa ngipin na sumasakit. Maaari din inumin ang pinaglagaan ng dahon ng Herbabuena upang bumuti ang pakiramdam. Nasa description ang link tungkol sa benepisyo ng Herbabuena. Dalawa. Ugat ng tanglad. Pinaiinom naman ang pinaglagaan ng ugat ng tanglad sa taong nakararanas ng pananakit sa ngipin. Nasa description ang link tungkol sa benepisyo ng tanglad. 3. Rosal. Inilalagay naman sa nanakit ng ngipin ang dinikdik na bunga ng rosal upang mabawasan ang pamamaga at pananakit. 4. Ugat ng anis. Pinaiinom naman sa taong dumadanas ng pananakit ng ngipin ang pinaglagaan ng ugat ng anis. 5. Balbas pusa. Maaring ipanguya ang sariwang dahon ng balbas pusa sa taong nakararanas ng pananakit ng ngipin. Makatutulong kung isisiksik sa butas ng ngipin ang ninuyang dahon. Nasa description ang link tungkol sa benepisyo ng balbas pusa. 6. Kalachuchi. Ipangmumog lamang ang pinaglagaan ng balat ng kahoy, ito ay makabubuti sa dumadanas ng pananakit ng ngipin. 7. Makabuhay. Kumuha ng katas galing sa sanga ng makabuhay at isiksik ito sa butas ng sumasakit ng ngipin. Nasa description ang link tungkol sa benepisyo ng makabuhay. 8. Paminta. Ginagamit na pangmumog ang pinaglagaan ng paminta para maibsan ang pananakit ng ngipin. 9. Malatungaw. Mabisang panghugid sa bibig ang katas ng ugat ng halaman upang matulungan ang pananakit ng ngipin. 10. Siling labuyo. Maaring ilagay ang katas ng sili sa butas ng ngipin na nananakit. 11. Lubigan. Makatutulong naman para sa pananakit ng ngipin kung ngunguyain ang ugat ng halaman. 12. Anonas. Ang maliliit na piraso ng ugat ng anonas ay maaaring ilagay sa bahagi ng ngipin na nananakit upang maibsan ang pakiramdam. 13. Lagandi. Ang pagpapakulo sa dinikdik na dahon ng lagandi, at regular na pag-inom nito ay makatutulong na maibsan ang pananakit ng ngipin. Nasa description ang link tungkol sa benepisyo ng lagandi. 14. Kasoy. Ipinangmumumog ang pinaglagaan ng balat ng kahoy at dahon ng kasoy upang mabawasan ang pananakit ng ngipin. 15. Kantutay. Ang pinaglagaan ng bagong pitas na ugat ng kantutay ay maaaring ipangmumog ng taong dumadanas ng pananakit ng ngipin. 16. Balanoy. Ang bulak na binasa sa katas ng dahon ng basil ay maaaring isiksik sa bulok ng ngipin upang mabawasan ang pananakit. 17. Bayabas. Maaaring nguyain ang murang dahon ng bayabas upang mabawasan ang pananakit ng ngipin. Dapat ding isiksik sa bulok ng ngipin ang ninuyang dahon. Nasa description ang link tungkol sa benepisyo ng bayabas. 18. Asparagus. Sa ibang lugar, sinusunog ang ugat ng asparagus at pinapaamoy sa taong nakararamdam ng pananakit ng ngipin. 19. Avocado. Maaring gamitin ang katas ng buto upang ipangmumog nang mawala ang pananakit ng ngipin. Maaari ring isiksik ang maliit na piraso ng buto sa butas sa ngipin upang mabawasan ang pananakit.
Sa iba pang paraan, maaring magmumog ng maligamgam na tubig na may asin, gawin ito araw-araw. Tandaan, ang mga halamang gamot na nabanggit ay pangunang lunas lamang, mas maigi pa rin kumonsulta sa dentista upang mabigyan ito ng karampatang lunas. Please subscribe, like, and share. Let's spread health to everyone.